Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers. Hello Itin! Welcome back again to my channel. Update lang po tayo. Ang SB9 din po. Bukas po, June 21, ay makakaroon po sila ng guesting. At hindi lang guesting, kundi performance sa Hito Music Awards sa Taiwan 2025. Sila po ay main performer, main guest sa isang prestiyosong Hito Music Awards ng Taiwan. Kaya andun po sila ngayon sa Taiwan at tomorrow po, June 21, ang guesting po nila at performing bilang artist or singer sa P-pop industry. Kaya naman SB19 Boys, good luck at dynamic live performance na naman at more energy para sa 18 at hiyawan, sigawan at tilian. And of course, congratulations!